Na-ready na din yung mga ano ng boys, veggies. Did you help Tita Reyes, Baba? Ayun, kumakain na ng carrot. Tingnan mo to. Grabe talaga ka-spoiled si Dan dito. Dan is very spoiled here, John. He is. Look at that. Yeah, I know. Is that taken off? Hmm? Yeah. All the shell? Yeah. On that bit? That's not shell. Is that's all shell? No, that's all meat. No shell. No shell. Yeah, tingnan nyo naman. Tapos kay John yun. Ano siya, steak na may prawns with cream. Creamy garlic. And then mashed potato and then veggies. Drinks. Oh, namiss ko to. Tapos ano, yung sa kids muna bago tayo makamukbang. Ang haggard na mukha ko, parang ako yung nagluto ng sobrang daming pagkain. Si Manay naman. Kain na tayo guys. Kasi yung mga boys, ayan. Si Dan tapos na. Siya na talaga ang tapos na. Ubus, tapos. Tapos yung mga bata, sa sarap na mga kinililuto ni Manay, mga request noodles. Diba? May goring yung kanila. Ay, thank you very much. Kunin natin yung Ayan. Ayan, guys. Ulo. And then, paksiw. And then, tuna na prito. Yammers. Kain. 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 thank you mo. Focus lang siya dyan naman. Hindi yan naman ito kakainin yung iba. Kain ako yung iba. Try ko. Ito na naman. People justify it saying, it's really Oh my gosh. educational. Guys, kain tayo. Kain na talaga. Oh, kain na tayo. I think just Kanina pa si Manay luto ng luto. As in, non-stop talaga. Anong oras na nag-start? So, mama lang. 2:30. Hanggang 6:30 nag-start ka? So at least okay na. O, tapos. Oo nga, tapos na lahat. Ayan. Anong gusto mo? Gusto ng ano? Okay na ako. Okay na talaga siya dyan. Okay na ako. Ito yung gusto mo, oh. Hinihintay ko talaga. Hindi talaga ako nag-snap. Kasi, Ginuto siya. Ginuto. Ano ba yung kunin? ano? Anong kailangan mo? Kutsara. Kutsara? Paksiw. Dad, you could have asked There's for rice. rice. There's There's rice. There's a lot of rice. There's... Let's heaps of rice. Want some steak? Yeah. Well, come here. Help me. This is even better I can't hear you, mate. Ay, Say it sarap. again. Ang sarap. Next time, ganito na yung luto ng ano ko. Lobster. Lobster. Potato. Kasi yung lagi kong ginagawa is yung recipe niya din na ano. Sarap nito man. Prito. Masarap yung with prito. Ito naman. Ako na, oy. Dito. Just have a bit of that. Kutsara lang, Put akin na yung something ano. May tinidor na ako. Well, I could try this. I might be speaking now. Thank you. woman. Alright, it's good. Thank you, Manay. Yeah, one day I said, Ras's size. Ras doesn't eat much. She's not even 5 foot. Yeah, She's 30, that's right. 38, 39 kilos. Yeah. Dad, are you full? Lasang-lasa yung ulo ng ano. Hipon. As in. That's what he does. Ang plano talaga, hipon talaga yung kaso dun. Nag-request ka ng creamy garlic. 184. Ito yung ano yung ating ano paksiw. Hala, uy, ano pa lang. Kalabasa pa lang, ulam na. As in, promise. Try mo to ha, huwag ka dyan. Kasi eto, focus lang siya, loyal siya sa isang putahe. Hindi talaga siya mag-mix. That was about 100 Gagalisin na to dito, puro isda pinapakain ko. Sa bahay, hindi kasi ako masyado nagluluto ng isda. Puro salmon lang. Para sa diet. Harap. Always used to hang around 90. Ano pala to? Gata, lobster na may ulo ng hipon, na may gata, na may kalabasa. Sobrang sarap. Masarap sana may sitaw, wala akong sitaw. When Rose went to the Philippines this year, I reckon I put on about 2 kilos of sugar. Ikaw? Every time I wanted a drink, it was Milo. I brought a tin of Milo and I said Milo for a whole week. I had Nag-gain siya pizza. 2 That's kilos. where I learned. Nag-gain ng to. Nung umalis ako. Nag-gain siya, no? She was gone. I was Pumunta ako ng Pilipinas. Di ba siya lang nag-isa sa bahay? Akala ko nga maglulus. Kasi kapag wala ako, naglulus yan. Wala. Sabi, kinakain niya kung ano gusto kainin. Pizza, pasta, nagpupunta ng pub, kumakain ng snitchel. What noodles is that?
black have? The spicy one. No, it's not spicy. It's not spicy. I didn't put the spicy. It's different. Why? Is it not good? Oh, it's good. You like it? Pansit? Yeah, because Zach didn't eat all of Which one do you like better, yours or his? Zach. Ah, Okay. yung maanghang. Yung pink. hot and spicy, pero hindi nilagay yung spicy na My sa guys really started over there. Yung kay kuya, parang hindi yung may Pink siya, may pang-kulay pink. yung may parang brown nga eh. Ibang ibang flavor, flavor. parang He's gonna find. Grabe na. I've had a bug every Kaldero time talaga I've yung gone there. tatal. para tayong mga construction worker doon. No, kaldero talaga yung sa harap. Kaldero guys. Do you drink the ice drinks or yeah? Dito guys. Kaldero. Yeah, they, well, Do you reckon the Mac has got the proper ice or the? Ang Well, no, I init, had a ang banana init. shake at the Pinapawisan Tama lang ako. LCC. Kanina ka pa kasi doon. Si Jen nakasando. Yeah. Winter po dito, hindi tayo I summer. couldn't eat. Didn't feel like eating. I was just shit. Marami siyang babaunin. Babaunin niya kapag uwi. Grabe. May Ito, dinuguan. ang sarap yung promise. Ito yung sobrang sarap. Sobrang sarap. Sobrang sarap yung aking gulay. I felt it too. I was just Lagyan, pag nagluto ka, maglagay ka yung sitaw. Mas masarap. Wala pa siya sa ulo, ha? 36 minutes to. Gulay pa lang yung kinakain niya. Sabi ko nga, Gulay pa gulay lang. at gata pa lang, ulam na. Doon may laman pa ng lobster doon. Dadalhin mo yan. nah. Si Donnie, babe, Well, Sabi mo, i-dry, tapos ipapaano mo. gusto kasi niya yung lobster. Ipatay mo din. You want lobster, my love? Oh, not yet. I'm just letting me finish Okay, it. let me know. Let's see where I've finished that. Okay. Para matikman niya naman yung ibang putahing Putahing lobster. lobster. Kapag nagla-lobster kami, yung login Yung lagi so isa. you were small. saying that one. I saw that one. That was on China's. That one. Ilang taon ka nagpakasal kayo dalawa? 8 na. Interview. 8 na guys, so may Q&A. 8 years na? Yes, I think, yeah, 8. So, ano ka, 29? 29. 29 ka. Gotta find out. Ah, 29 ka na buntis. Kaya hindi na nabuntas start ako ng anak. Oo, tama nga, tamang-tama nga. Ikaw ilang ka? 27? Kids? Mm-mm. Oh, I think, yeah. I just read sus. Bakit hindi? Magtutuntin na ako. Tingnan mo tubula, hindi niya talaga pinapansin yung ibang putahe sa harapan. Mamaya na. It's good. Kasi sa kalabasa. That's hard to Chinese captain. Yan, mabenta. Na-recip lang kami sa'yo na rin yung luto niya. Recip lang. Nag-sipran. Uy, sana okay yun. Okay lang. Lagi niya kasi nasabi, baka ma-fade to, ma-fade talaga yan. Dapat sabihin. Kino-course niya na ma-fade, Sarap nito. Oo. Ano Han? Are you still alright? No. Nahirapan niya siya dyan kumain ng steak kasi napakalaki ng steak. Gobi, what? Where's that? Get rid of that, mate. Parang pandalawa yung isang serving niya. You can have that, mate. Pawis na Get a bit of siya. mashy on it or no mash? It's a bit of sauce. Makunti naman pala. Kaya nga. Yung akin na. Tuti dyan. Feeling ko yun din. Diba sabi ko sa'yo eh. Pero yan, oh, yan sa'yo, kahit nandyan, okay. There's more drink that. Huwag mo na tayo iinom. Sabihin na naman nila, man, napanood na namin to. Bananas, I'll stack it. O, ibang anggulo naman doon. Ibang angles to guys. Napapanood nyo sa iba. Mm. Pero wala akong rinira-upload. Ba't? Hindi naman ako. Ano ba't rinira-upload? Ang dami ko pa Kaya yun. nga, Mag-upload lang ako. Ano to? Focus talaga sa sugat Push ka. back near a gas station. Sige pa. Sige nga, Irvin. Hindi niya pinapansin yung masarap na paksiw ng panga. Hindi, akin. Lagay mo dito sa ano. What's it like? Try natin. Really good. Really good, John. Really good, ha? Yeah. Dalawa lang I think I'm gonna live here. Dad, we got all the good stuff, and then they get that. Sabi lang. It adds like really good flavor. It smells frothy, Ayun, yun, you yun. know. Really good. You wanna try that? I always say, Nice, nice, they nice. go. Yeah, they're what the shit that we No, throw thank away. you. They, Nag-steak na siya. Dry hand. Where's Just, your, have you eaten crayfish? yeah, yeah. There's a good bit here. Dry hand. No, no. Here, there's a good bit, right? No, You that have to will have go be that. here. Look at this. Yeah. Head. Head. There's nothing in them. It's good. That's the best part. It's good as there's no way you girls are going to eat all this. He's gonna put this in the freezer. At home. I might try some of your tuna. Yeah, it's good. I'll put it in my I lunch. only want a little piece.
Yeah, cheers, thank you. Yung mama niya, ganito mo ipaluto. Your mom will like this, you think? Like this. Yeah. Yeah. We gave him a tuna, didn't we? Yeah, we did. But she wasn't sure if it's a bone or meat. Yeah, we couldn't tell. That's alright, that was defrosted now. That was the same. Nagumukbang pa siya niyan, guys. Oh, 1 hour ka kakain. Ito, meron pa ako nito, guys. Ang init, pinapawisan ako. Hindi ko man siya painumin. She's sweating. I'm sweating. Yeah, I was sweating a bit as well. Is the sauce hot? Or- No. A bit spicy, you mean? No, it's not. A little bit. It's not Di pala ito spicy. pala yung kinain ko. Kinain ko na. Okay, man. Yung sabaw. How is it? Good. The coconut one. Good? Yeah, no, it's already good. How do you cook this? Just fry that or? Fried. Yeah. Sarap nito. Diba? So, miss. Ah, this is so good. But it's really spicy yung like. No, that's alright. It's so good. Raz is not a big eater. That's a, like, yeah. She's That's why she keeps saying, I just focus on one meal. One meal. And then This is she's not gonna try the other stuff. You want that? Here, here. Here. It's not what's wrong? Nothing. Ito si Dan. Kumakain siya ng gata ng kalabasa na may hipon. Yung Si Dan. Si Manay, ano yung ginawa mo? Nagluto siya kanina ng prawns. tapos, Yung plano niya talaga is ito. Prawns Prawns talaga. Walang walang lobster. Tapos si John nag-request ng garlic prawns. Oo. So sabi niya, ay sige, lobster na lang. Tapos mag-creamy garlic prawn tayo. Yung prawns niya siguro, 15 pieces. Ginawa niya. Is that only one by itself? no, alright. I remember you did throw one in. Sorry. No, good. Manay cut off like 14 prawns, so you get 7 pieces each, you and John. And she's like, okay, we'll keep 1 prawn for us. And now Dan is eating it. Kinain ni Dan. Sabi ko, nag-iisa lang yun na merong buntot. Kinain ni Dan. Thank you, sorry. No, you're alright. It's alright, babe. Get lobster, my love. Yeah, oh. Si Dan, kanina pa siya tingin ng tingin. Yung kinuha niya talaga yung may... Nag-iisa yung babae. Nakakaloka si Danny Boy. Hindi niya alam kasi. I'll do the dishes tonight as well. No. Yes. Galit. No. Huwag kang magalit. Relax. I haven't done anything. No. Nabisnod. Wala ko pinapagawasan dito. No, I'm done. Buwang kumain ka dyan, oy. Gusto niya Mamaya. kalabasa. You like Oo. the coconut? Do you like I do this? already, yeah. Because I can cook this with our lobster. I like the traditional sauce better. See, Gusto niya yun. Yeah. We'll do that, my love. Kamay na siya daw maghuhugas do. Hindi siya magugas. Grace can make you the creamy garlic prawns. Yeah, that's good. I like the garlic prawn. That was really good. When you have steak, just veggies and steak, that one will be. That's good. I like that. That's like a special meal. That one there. Like I like our weekly meal because it's just simple. It's nice and Yeah, it's quick. Friday and Saturday you can have that Yeah, one. for a special meal, that's a good one. Yeah. Yeah. Now you know. And even the last night's meal, that's like my mum used to always make that. Oh, the parmesan. Yeah, veal cutlets with yeah. Yeah. Babe, can you give us a drink, please? I can use your glass. Yeah. No, I can have John. Yes, please, thank you. That's fine. Thank you, my love. Tungtong mo sa'yo. Thank you. Naintindihan niya talaga yung sa bakit. Ito lang yung isa. Naalala niyo daw kasi na meron pang sinave na isa. Yes, please, orange mango. Thank you, my love. Yeah, uminom na tayo. Ito na. May natira pa akong rice. Meron pa akong papapakpakin. Isasolo niya talaga yung pang pinali niya yan. Uy, share tayo. Anong sulo? Ang laki niyan. Yung ulo. Oo nga, share tayo. Hindi Thank naman ako you. marunong mag-ano nito. Guys, ito na yung totoong kainan. Sige, mga 20 minutes later, hindi pa pala totoo yung kanina. Kamayan na. Nag-ano ako kanina kasi gusto ko yung sabaw nun, tapos yung sabaw nun, tapos ngayon, ito na yung ulo na. Ang sarap. Tapos ang lambot na ng laman.
Tapos nagmi-mix yung lobster at saka yung turon. Sarap. Sarap. Pero mas gusto pa din ni Dan yung traditional na sauce. Tinikman mo. Thank you, man. So, dami mo tayong dadalhin. I-separate ko siya para isang ano mo lang. Isang meal. Puro isda ako this weekend. Tapos susunod, puro ng isda. Lalangoy na talaga ako nito. Baka pagbalik nyo, nasa fish tank na ako. Anong ka na doon sa aquarium? Manay! Di ba tawa-tawa ka? Pawis na ako. Uy. Tama-tama ba? Nagbabantayan kasi si Dan gusto manhugas. Oo, ayaw siya maghugas. Ayaw siya maghugas. I didn't know! Sa akin na siya nagpapaalam. Maglaro na siya ng kunidan. Takot na siya, si Sak, takot na kay Tita Reyes. Kasi ano siya kay Tito Dan, napaka-komportable niya na kay Tito Dan. Oo lang si Tito Dan. Ang aga-aga, nag-iPad, nag-phone. Sabi ko, akin na yan. Guys talaga. Tapos tatambling na si Sak doon, tapos doon na siya sa gilid. Hindi na siya tumitingin sa akin. Hindi na kami friends. Kasi si Dan, uulan ng sige, iPad ka dyan. Kahit nga ano eh. Tapos yung ano yun, yung math, 1 plus 2, kahit mali yung oh, good, very good. 7 plus 1, 10. Very good. Good. Very close. Hindi kino-correct. Ayaw niya ma-hurt si Sak. Very, very close. It's good. Is it good? Tapos tinanong ka ni Sak. Is it right? Mali. Pag ako mali talaga si Dad. Good. Good. Pag, clap. Pero nung di ba, nung hindi na nag-iPad at saka nag-phone, lumabas, naglaro. Sila. Di ba? Ang laki ng ni Manay. Di dapat yan gamitin. Hindi, naglaro. Paglaro may tama naman. Hindi naman kasi nasalo yung bola. Sobra talaga yung iyak niya, di ba? Narinig mo nga, close pa yung door. Grabe talaga yung iyak niya eh. Akala namin Sila break naman na sila. nakasunod na. Nakasunod lang lakad na. Kawawa. Sabi ko, ano kayang ginawa nito Danny Boy ko? Para din ako mama ba? Ano kayang ginawa nitong anak ko? Si Zach iyak ng iyak tapos Kasi talagang- nagsusumbong talaga. Tito Danny, naman na my face. Gagawin siya tapos yung luha Si niya. Jan, tawa lang ng tawa kasi nga alam Ano niya kayang na ginawa nito ni Danny Boy? Siya din pala nag-request. Ipa-kick daw ng Na malakas, na mataas, na mataas na mataas. tinitigan. Tinitigan niya lang bola, hindi. Nag-request ka na magpa-kick ng mataas, hindi mo naman pala masalo. Diretso sa mukha. Marka talaga Pagtanong ni Manay, is he your friend? No, hindi na sila friend. kaibigan. Ilang seconds or minutes Oo, lang naman. mga 1 minute later, okay na sila. Nakakaloka yung dalawang yan. Parang silang LQ din, no? Para din talaga ako nagdala ng anak sa mga gabi. Lagi siyang, ano naman kayang gagawin nito? Ano naman ginawa nito? Di ba nung una naglaro ng trampoline, nasira ito. Nung nasira niya yung trampoline, tingin ako sa kanya. Kasi ang layo kaya, ang laki ng backyard nila man guys. Si Dan doon, kasi pinapasok daw siya ni Zach. Sabi daw ni Zach, si Papa nga, dito nga, tumatalon-talon. Kinumpare niya naman yung Papa niya kay Dan. Si Dan doon, sabi ko, hala si Dan, tatalon-talon na doon. Sabi ko, masisira talaga yan. Nakita ko na naglakad na naman pabalik. Sabi ko, ano ginawa nito? Naglakad pa balik. Nasira pala yung trampoline. Buang Bakit talaga siyang bata, no? kasi naglakad pa balik pala. May kasalanan ako, mami. Ganun. Ayaw ko to Danny Boy ko. Tama naman. Lagi siya may naganyan. Pwede sa kanya, hindi siya napapagod na makipaglaro sa mga Hindi, bata. sobra. Hindi siya nagno-no.
Hanggat kaya niya talaga. Kaya nga lagi kong nilalapitan, lagi kong kinikiss Ayun, ba? ayun, right. Tapos si Kaya Holly okay ka naman, lang ba? sabi ni Holly, Tito ba? Oo, kapag kinikiss ko si Dan, si Tiholi. Again. Ang dami na tuloy kiss ni Dan, inis na tuloy. Si Holly guys, tulog guys. Speak of Holly. Oo nga eh. Magigising yun mamaya, tapos ang tagal Kami na tulog. natutulog. So kapag nagising siya ng gabi, hindi ka naman kailangan gising. Hindi. Matulaw siya. So, Nakahiga lalo lang lang siya. siya. Nandiyan lang siya. Kasama niya yung si Moana o kaya yung dal nakatulog. Hanggang makatulog na rin siya. Kala mo may mga friends naman siya. Yung mga invisible pangalan, friends. Aliyah, Oo. Tita Laila. Siya, yung mga pangalan niya sa mga Pag wala kalaro ako niya. dito, Yung mga kalaro niya. kalaro niya ako sa kanyang panaginip, sa kanyang isip. Mga ano. Kapag nandito ako, Tito Dan, Tito Dan, hindi sa kanya na. Tito Dan na siya. Kasi si Tito Dan may iPad tsaka may iPhone. my phone. Tita Riz wala eh. Never din silang nag sa akin. Sa phone hindi. Parang alam nila na Na, yung no. ito ayaw to. Madamot tong babaeng to. Stricto to, stricto. Straight to yung isa. Kulang talaga. Kasi wala pang Bigay ng bigay. kagigising lang ni ni Dan. Nakaabang ng mga bata sa kanya. Kinakatok pa siya sa toilet. Tita Dan! Walang privacy si Dan dito sa amin. So, sobrang close na nila. Wala na siyang Kaya privacy. ano yun eh. Yan pa nga ni sinilipan pa nga siyang huli eh. Kung ano pang I can see your feet. Tita Dan! Tita Dan! I can see your feet! Sabi nga ni Dan, nag-alala nga ako. Baka ano rin nakita ng batang yun. Feet lang pala. Naliligo sa banyo. Sinilipan ni Oli. Hindi sinili. Nag-ano si Holly doon sa may kwarto namin. No? Yes? You must see this tonight. Okay. Yeah. But Daddy can't change it, Mom. Watching the Ano tayo? Ano tayo? On the voice. Ngayon ba yan? First yan? Or... Okay. Tapos yung nanalo na The Voice na. Nakisali talaga ako noon tayo. Alam mo naman, sir, huwag ka manood ka sa labo. Mag-nood ka ng YouTube mo. Manood ka dyan. George or Hindi ka tayo Hindi ako nag-TV sa bahay talaga. Napakatipid ko sa kuryente. Hindi talaga ako nag-TV. Ayaw niya yung unang hita, kaya lagi kang nakaano. Inoon ko yan mga 30 minutes. Kapag mga isang oras na nagigilty ako kasi ako lang Siya mag-isa. lang mag-isa. Kapag may ibang tao, okay lang sa akin, walang problema. Pero kapag ako lang mag-isa, nagigilty ako. Lalo na kapag nasa bahay lang. Sabi nila, gamitin mo. Kasi pagdating yan ng bahay, malamig. Sabi niya, gamitin mo yung heater. Kasi sabi niya, nagpa-solar tayo para sa'yo. Sayang, ang solar pa, Kaya nga, matipid na yan. oo nga eh. Pero iniisip ko pa rin nagigilty ako. May solar, kailan kang nagpa-solar? Matagal naman na. Nung ano pa? Kailan ba? 2 years? Hindi, wala pa. Wala Mga pa? magwa 1 year 1 pa year lang. lang. Hello, people. Yung lumayos ka dyan. Tingnan mo yung aming mga mukha. Nag-skincare na kami. Nag-skincare na kami ni Manay. Nanood kami ng Taken. Taken 3. Maganda. Alas 12. Tapos kumain kami ng wasabi. Magdala ako tubig. Tapos ang sarap ng tama nito sa iyo. As in, grabe. Sa ilong talaga. Gumagano. Tapos pumunta sa utak. Putang sa utak, tapos yung bato mo. Lahat ng sistema sumasakit. Ang lahat ng senses na tatamaan. Dala ako tubig. Thank you. Hayaan mo na yun. Guys, good night. Thank you so much for watching. Please like, please subscribe. Be good. Good night. Good night, Nanay. Good night. Good night, guys. Thank you. Please, nakalimutan. Please subscribe.